Lord, do not rebuke me in your anger, or discipline me in your wrath. Have mercy on me, Lord, for I am faint. Heal me, Lord, for my bones are in agony. My soul is in deep anguish. How long, Lord, how long? Maraming salamat po sa inyong paanyaya at ako'y magiging kabahagi ng inyong prayer meeting ngayong gabi. Sabi ko sarili ko, ang babanal naman yata ng mga taga-Mandaluyong. Kahit na yung mga taong hindi karapat dapat magsalita, inaanyayahan pa rin nila. So maraming salamat po sa inyong paanyaya. Okay. Magandang gabi po sa inyong lahat. Okay. Magandang gabi rin po. Buonasera. Sa Bisaya, maayong gabi. Kapampangan, maya pabengi. Sa Tagalog, kumain ka na ba? Yan ganyan. Okay. Ang ating pong topic ay sasabihin natin urgent, kailangan na kailangan, at dapat natin talagang pagnilay-nilayan. Okay. Kanina, bago magsimula, nadidinig ko yung mga chismisan nila dyan, at ang may sabi, 18 months na tayo. 18 buwan na tayo ngayon na nasa pandemic, di po ba? Kung 2 anak na yung may papanganak mo doon, di ba? Tig-7 na buwan, yan ganyan. 18 months. Pero actually, depende yan kung ano ang tingin mo sa sitwasyon. You know? Kahit naman mabait na kasaksakan ng bait yung asawa mo, kung ang tingin mo sa kanya ay bruha at meron kang ibang nakikitang anghel sa kabilang bahay, ay wala nga mangyayari sa pagsasama ninyo. Pero, kahit na maraming pagkukulang ang iyong kasama sa buhay, subalit nandun yung pananampalataya mo, yung pag-asa mo, at yung pagmamalasakit mo, makakayanan at makikita mo ang mga biyaya na nakasabog, nakakalat lang dyan sa pang-araw-araw na buhay. It all depends on our attitude, our basic conviction about the experience we are going through. Therefore, we can look at the pandemic and the 18 months of being locked down. Pwede natin tignan ito as a moment of despair, a moment of depression. On the other hand, it can also be a moment of hope. So I entitled my sharing with you this evening as, Do Not Be Afraid to Hope. Mahalagang-mahalaga itong ating pag-uusapan ngayon, lalong-lalo na sa mga kabataan. At kayo mga may asawa, pamilyado, importante itong ganitong attitude sa ating mga anak. You know, there was a survey that came out just recently, first quarter of the year. They surveyed young people in an international survey by Deloitte, and this was including the Philippines, all over the world. And they found out that one of the topmost problems of our young people today, millennials and Gen Z, is first, their concern for their families. Nakikita nila ang lungkot at ang nangyayari, depression sa kanilang pamilya. And young people are concerned, but feel helpless about it. And their second concern is, their own mental health. Yung ganyan. More than 40% of those surveyed, of our young people,
I've already shown a kind of concern. Pinoproblema na nila yung kanilang mental health, so to say. And the numbers do not lie. At just tingnan mo lang yung ating paligid, ganyan nga yung nangyayari. Parang bumababa na ang antas ng pag-asa sa ating buhay, ika nga. Let me start off, with this observation. We have a vicious intruder in the house. Hindi natin siya inaakalang darating at hindi natin alam anong klase yung dumating na yan at gaano kabigat yan, gaano katagal yan. So it's vicious, Though it created chaos, gulo, nagkagulo buhay natin. It created confusion. Natataranta tayo. Hindi natin alam kung paano tayo mag-a-adapt. Hindi natin alam ano talaga gagawin natin. Nung una, pag hindi ka nag-face shield, kukulong ka nila, huhulihin ka nila. Ngayon, sinasabi nila, hindi naman kailangan ng face shield. Whatever that is, confusion, isn't it? Chaos. Yung buhay natin, nasira na, ika nga yung ganyan, nakagulo na. Crisis, Diyos ko, kalaki na po ng utang natin ngayon. Mababayaran pa kaya natin yun? Okay, yung ganyan. So it is a vicious intruder. And Jesus was saying, if there is an intruder, a robber that enters your house, ano sabi niya? No way, you're not going to allow it. In fact, you would even prepare before the intruder would come. You will make sure that he cannot enter your house. Ang problema natin, nakapasok na. Okay? Yan ganyan. It's not anymore no way. The point now is, what is the way? What do we do about it? Okay. Let us first accept that in front of this COVID pandemic, we have a sense that we are the losers. Kung boxing ito, tayo yung talunan, ika nga niya. And we have lost 3 basic elements of our lives. Foundational ito. Pag itong tatlong ito ang nasira, nakaw, talagang magkakagulo na, mawawala ng direksyon, etc. Number 1 is safety. Safety. Kayo mga nakikinig ngayon, sigurado ba kayong buhay pa kayo bukas? Kayo mga negative, malinis, healthy, sigurado ba kayong hindi kayo magiging positive? Ang dami kaya nag-iingat. Tepok na sila, todas na sila. So in other words, our sense of basic safety, our hold on life is now shattered. We don't know if we will be the next number among the 35,000 Filipinos who died. We don't know if we will be part of the 4.5 million people who died worldwide because of COVID. So our sense of safety, life itself, is now under question. Hindi ka na nakakasigurado sa buhay mismo. Second, dati, kung mahal mo ko, lumapit ka dito. Ngayon, kung mahal mo ko, lumayo ka. Distance. We can see that our connections, our relationships have frayed. Nagkagulo na. Kinukwento lang nung kaibigan ko kanina, yung pamangkin niya, nagsa-celebrate ng first year anniversary ng kanya, kasama ng boyfriend niya. First year, so ibig sabihin, 1 taon na sila. Ibig sabihin, sa buong 1 taon nila, kailan nakita yung dalawa na yan? How can they connect? What kind of a relationship it is, isn't it? Ano yan? Panay Skype or whatever that is? Our relationships, the way we connect with people, has become, the joy of our connections has been denied us. Instead, we have disconnections, we have loneliness. Makikita natin sa mga bata ngayon yan. Meron akong apo, matalinong bata. Tapos, after some time, tinawagan ng teacher yung aking pamangkin, yung nanay. Sabi, bakit ho hindi uma-attend yung anak nyo sa klase? Online, naturally. 1 buwan na pong hindi uma-attend. Yung bata pala, pag umaga, papasok sa ano. Pero pagkatapos yung pag wala ang mami niya, kung ano-ano lang ginagawa niya, uma-absent na siya, umaalis siya sa online class niya. Nung tinanong ng pamangkin ko, ano nangyari anak, ba't ganon? Talino mo, whatever. Ang sabi ng bata, nakakapagod na mami. Nakakapagod na mami. Parang wala nangyayari.
I can just imagine how our kids feel about it. Kung tayo mga malalaki, nahihirapan na sa ganyan eh. Hanggang kailan tayong ganire, hiwa-hiwalay? Ang problema, baka pag bumalik tayo sa maayos na panahon na, baka ganito na ang ating pamumuhay. Pwede nang magkanya-kanya. You know? Binasanay na tayo eh. And then third thing we lost is our passion. Yung nawawala yung ating gana, yung ating malasakit sa buhay. You know? Naka-work from home na tayo ngayon. You know, yung ganyan. Kahit na may gusto kang gawin, hindi mo magawa. Tiis, tiyaga. Ganyan na lang ginagawa natin yun. In other words, ang tingin natin sa buhay ngayon, hindi pa sugod, paatras, paatras. Kumbaga, basketball ito, depensa. Kahit hindi na tayo makashoot, depensa lang tayo. Paano ka mananalo? Kung panay depensa ka lang, hindi ka nagsushoot. You don't make an offense. But that's precisely what's going on nowadays. We have lost our sense of our lives, safety. We have lost our connections, a sense of community. We have lost passion. We have lost the value of what we do in life. We have no choice, guys. Fight the virus. That's all it is. We're not going to go down, dying one after the other. Fight the virus. And as we go on fighting the virus, okay lang sana eh, kung 1 buwan, 2 buwan eh, no? Yan ganyan. Pero fight the virus, ang tagal na nito. Hanggang kailan to? How long, O Lord? You know, I am willing to go to battle. But please tell me, gaano katagal ba to? You know, kung 1 taon to, kailangan ko na maraming bala. Pero kung 1 oras lang to, suntukan na lang tayo, tapos na to. So in other words, I should be prepared. And I cannot prepare because I don't know how long it's gonna be. How long, O Lord? But when you threw me this question, when you invited me, how long, O Lord? It's actually one of the Psalms, if I'm not mistaken, Psalm 27. How long? You know, pinag-isipan ko siya eh. Yung tanong, wala pang sagot. Yung tanong, how long? Gaano katagal ba to? Kapag ikaw masaya sa isang bagay, tinatanong mo ba yung sarili mo, kailan matatapos ito? You don't. You're enjoying the moment. Pero pag hindi ka masaya, di ba? Yan na lagi tinatanong mo, how long? Kung natutuwa ka doon sa sermon ng pare, ay hindi mo tinatanong kung kailan siya matatapos. Pero pag nabubwisit ka doon sa sermon ng pare, tingin ka ng tingin sa relo mo, kailan ba ito matatapos? So, how long is a question of a depressed spirit. It is not the question of a happy soul. Kaya pag ito tinatanong mo, it's already on its own, the very question is an indicator of your basic attitude about what is going on, about life. When we ask ourselves how long, generally, it is because we are fearful. Takot tayo. Hindi natin alam kung nagagawin natin. We are so insecure, fearful. Or we feel we are fagged out. Pagod na ako. Hanggang kailan pa ba to? Yung ganyan. Pagod na ako. Fagged out. Or prayed. Magulo na. Natataranta na tayo. Para baka ko yung mga bata. Tapusin na natin. Ulitan. You know, prayed. Magulo na eh. Yung ganyan. So, fearful, fagged, and prayed. So that is usually the attitude, what is in the heart of a person asking, how long? Hanggang kailan ba to? And this kind of dis-ease, yung hindi ka mapakali, it can be fear. It can be mere being tired of it. Or it can be natataranta ka na. We can experience this in 4 ways. So, first is being irritable. Yung angal ka ng angal, lahat mali. Irritable. Ang ibig lang sabihin yan, hindi mo matanggap yung sitwasyon. That was our experience the first 2-3 months of the pandemic. You know, we were irritable.
Yan, talong-talong tayo. Ano ba yan? Tapos we were so demanding. Dapat maayos yan. Dapat may ganon. Dapat ganon-ganon. Dapat everybody was talking and irritable. And people were just doing anything. Pati mga toilet paper sa SNR, inubos nila. Yang ganyan. We cannot accept the situation. Father, hindi na ganon ngayon. 18 buwan na eh. So we cannot accept certain things about the situation. Hindi natin matanggap the way the government is working on it. Tapos makakadinig pa tayo na parang meron nangyayaring under the table. Hindi natin matanggap yung dami ng namamatay. Hindi natin matanggap yung naka-lockdown tayo. Hindi natin matanggap na naka-isolate yung isa sa bahay o marami sa bahay. There are certain things we just cannot accept and we end up irritable. Mainitin ang ulo. This is a clear sign of irritability, is a clear sign I cannot accept. Hindi ko matanggap. Nilalabanan ko pa. The other expression is anxiety. Anxious. Problemado. Ano ibig sabihin nun? Sinusubukan kong gawa ng paraan. Pero wala pa rin nangyayari. Sinasabihan ko na yung matatanda, yung nanay at tatay ko, please mag-face mask kayo, huwag kayong lalabas, matanda na kayo, may comorbidity. Ang tigas ng ulo. Wala akong magawa. Ano pa ba gagawin ko dyan? Yan. Nag-lockdown ka na, sinuot mo na lahat ng maskara. Bakit meron ka pa ring symptoms ngayon? Ay, di mo lang ano gagawin mo. You know? So, natataranta ka lang. You're just anxious. Pagka ganyan yung feeling mo, ang feeling mo, hindi mo makayanan ang problema. Hindi mo makayanan yung sitwasyon. Nauunahan ka dyan ng takot ngayon. Another expression about this hopelessness is that of loneliness. Pag ikaw malungkot, ang feeling mo, walang nakakaunawa sa'yo. Ang feeling mo, walang dumadamay sa'yo. Ang feeling mo, mag-isa ka lang. Di ba kuminsan, nararamdaman natin yan? Pinabayaan na tayo ng gobyerno. Bigyan ka ng ayuda, ang sabi 6,000, ang dumating sa iyo 2,000, pagkatagal-tagal pa. Yung feeling mo na yung dapat tumulong sa iyo, ang layo, parang hindi ka pinapakialaman, you don't matter. And it can happen. Dati, nagtatawagan tayo very often. Ngayon, ang hirap na kaya, kasi kanya-kanyang bahay, kanya-kanyang takot eh. Yan ganon. See? So, there is also that sense of loneliness, okay? And finally, the fourth one is a sense of hopelessness. Yung kahit na anong gawin ko, walang nangyayari. In other words, mamatay na lang tayong lahat. Hopeless. Ayan yung mga taong lalabas nang hindi na nagmamaskara. Bakit? Kung mamamatay, mamatay. Ganyan na. Yan yung mga taong pipila sa munisipyo ng dikit-dikit. Hopeless na eh. Unahan na lang eh. Yung ganon. Bakit ang mga Japanese pag pumila, pwede mag-social distancing? Bakit tayo hindi? Kasi we feel hopeless when we fall in line. Wala nang mangyayari. Kaya, devil may care. So this is, basically, these are the 4 symptoms of a fearful, tired, and a lost soul. Irritability, anxiety, loneliness, and hopelessness. Alin sa 4 na yan ang daladala mo sa iyong puso ngayon? That is only chapter 1. The chapter 2 is irritability plus anxiety plus loneliness plus hopelessness
will bury you, ililibing ka, will bury you in depression. You go into a breakdown. Hindi mo makayanan. You cannot just handle the situation, pati sarili mo, napapabayaan mo na. Breakdown. Maraming maraming kuminsan, ang nakakatawa dyan, yung people are already depressed or in a breakdown. Akala natin yan yung mga magpapakamatay na, ayaw kumain, pwedeng ganun din yun eh. Pero ang maraming common symptoms, eto, yung kung ano-ano lang ginagawa mo ng mga walang saysay. Yung 15 oras kang nag-Netflix, sinusundan mo yung Korean drama hanggang matapos. That is depression. Tinapon mo yung buhay mo. Alam mo, wala kang mapapala. Pero okay lang. Another sign, a very common sign of depression, natataranta. Yung mga plantito, plantita. Hindi ka naman naghahalaman dati. Bakit ngayon, pulong-pulo na ng halaman yung bahay mo? Naghahanap ka ng magagawa. Kasi yung dati mong ginagawa, hindi mo magawa. Nasira ang takbo ng buhay mo. Buti na lang, plantito-plantita ginawa mo. Something more constructive, Yan ganyan. Anyway, ayun yun eh. Now, the issue is, when you are in a breakdown, when you are in a situation that is difficult to handle, what do you do? Okay? I think we should get an insight from Stephen Covey. 7 Habits. Stephen Covey was saying, if you cannot handle the situation at a certain level, at level 1, then you have to lift it up to a higher level, one step higher, another level. Kung hindi nyo malutas yung problema sa trabaho, dito sa inyong department, di pumunta na kayo dun sa bossing, sa executive department, executive offices, sabihin nyo na, may problema kami dito, hindi namin malutas, tulungan nyo kami. Okay? Kayo na po ang mag-decide. Nag-aaway-away kami, hindi namin maayos. Yung ganon. Or, mag-asawa, nag-aaway. Okay? Tuwing mag-uusap sila, lalo lang sila nag-aaway. Ano ang suggestion mo sa kanila? Ano advice mo? Di mag-usap sila, nag-aaway nga eh. Nag-aaway pag nag-uusap, tapos sabi mo mag-usap. Di, sinabi mo mag-aaway kayo, dapat humanap ka ng iba. Ibang makakausap. You need a third party. Oh, I'm not talking about the usual third party. Husband, magsabi ka kay Ninong. Wife, lapitan mo si Ninong. In other words, may third party kayo, si Ninong, who is on top of the situation and can talk to both parties. Lift it higher. Ika nga. If you are in a breakdown, in a situation you cannot handle, that's very difficult to handle. That leads you to the depression or anxiety, loneliness, blah, blah, blah. You have to find a wider context na isang malawak na pang-unawa sa buhay. Doon sa nangyayari. Kasi kuminsan ang problema, hindi kagad malulutas yung awa, yung situation, yung problema. Tignan mo muna yung context niya. Bakit ba nangyari yan? At bakit nangyayari yan? Para maunawaan mo yung problema. So, meron kang ibang atake, ibang solution na magagawa. Or pwedeng maghintay ka lang muna. Nauunawaan mo siya ngayon. Hindi yung kalaban mo yung problema eh. Ngayon, hindi. Para kakampi mo yung problema, iba na kasi pang-unawa mo eh. In other words, one step higher. What do we mean therefore? Kung lahat na lang ginawa na natin, okay, lahat na ng pag-iingat ginawa na natin at lahat, maybe one step higher is just this. What is God telling me?
It's not, what am I supposed to do? Kaya hanggang how long ka eh. Kasi ang tanong mo, what am I supposed to do? But if you ask, what is God telling me? Do you have a right to ask God, Lord, how long will this be? Huh? Answer me. You throw the question, how long? It is a question actually that has no answer. Kahit naman yung mga doktor at mga scientists, hindi nila masasabi sa iyo kung hanggang kailan ito. So, the question is not how long. The question is, what is God telling me? Iakyat mo yung tanong. Iakyat mo yung pananaw mo. Iakyat mo yung issue. Only then, you can hit a breakthrough. From a breakdown, you will find your breakthrough. The long and short of it is, you will find the key to the solution. The key, the basic insight. And so maybe when we ask the Lord, Lord, what are you telling me during this pandemic? God will tell you, Guy, I created life. Ako ang gumawa ng buhay, okay? Hindi ikaw. Binigyan lang kita ng bahagi sa buhay. You know what I'm telling you? Life is bigger than you. Bago kay panganak, tumatakbo na ang buhay. At kapag ikay namatay, tuloy pa rin ang buhay. Kung ikaw nagtatrabaho, namatay ka, tomorrow may kapalit ka na. Big time ka, ikaw ang presidente ng kumpanya, sunod ang mundo sa'yo, pag ikaw tiklo, buka, mamayang hapon, may kapalit ka na, meron na substitute. You're a gunner. You're a nobody already. Life is bigger than me. I think that is something we miss. That's why the basic issue about life is balance. There are things that I can control. Depende sa akin yan. Anong klaseng trabaho ang gusto ko? Saan ako titira? Mag-aasawa ba ako? O magkakaanak kami? Ano pang gusto ko? Pupunta ba ako ng US? Lahat yan, 90% of life is within my control. Choice ko yan. Di ba? Pero may mga bagay-bagay sa buhay, tatanggapin mo lang. Hindi mo makakayanan. Mangyayari at mangyayari sa ayaw at sa gusto mo. Life, therefore, works on a sense of balance. Control, I am in charge. Surrender, I let go. Ganyan naman talaga ang buhay, di ba? May araw, may gabi. May oras tumakbo, may oras magpahinga. May oras gumawa ng bahay, merong oras tumigil muna, wala ka ng pera. Ecclesiastes, Book of Ecclesiastes. There is an appointed time for everything under the heavens. There is a time to die and a time to be born. Kung ang buhay mo ay maraming departamento, family life, marriage, work, social life, personal interest, parang may library yung buhay mo, di ba? Maraming libro. Nakatayo lahat yan. Kung itatayo mo lang yan, tutumba yan. Kailangan ng bookends, yung pang-ipit, bookends, di ba? Ano yung simula at dulo ng buhay? Birth, death. Ikaw ba nagdesisyon kung kailan kayo papanganak?
Ikaw ba ang nagdesisyon kung kailan ka mamamatay? Ang sinasabi natin dito, yung mga libro, yung buhay mo, hawak mo yan, control mo yan. Pero yung simula at katapusan, sorry kiddo, beyond your control. Tataob lahat yun kung hindi mo tinalagyan ng ganire. The bookends of life, birth and death, the two most important things, they are beyond our control. This is life. That's why we have hope. Kumbaga, meron pa. Now, when we go into the pandemic, exercise control. Gawin mo ang magagawa mo. Alam niyo ang problema sa COVID? Nakakamatay ang COVID, di ba? Yun ang problema. Hindi yun. Alam mo ang problema sa COVID? Nakakahawa. Alam mo, kahit na nakakamatay yung COVID, kung 2 tao lang ang tinamaan, patay sila. Tapos na rin si COVID. Ang problema hindi yun eh. Ang problema, nanghawa yung 2 ng 4. So, ang problema, hindi nakakamatay. Ang problema, nanghahawa siya. Transmission. So, the problem with COVID is the transmission. That is the critical problem. Kung hindi yan contaminable, hindi yan nakakahawa, kahit nagdano kanya, hindi yan problema. Ang trangkaso, nakakamatay yan sa mga bata. Ang kagat ng aso, pwede makamatay yan. Pero hindi nakakahawa. Kanya lang yun. Kaya, ang tanong ngayon, control, di ba? Ganon, transmission ang problema. So, ano ang gagawin? Ito na. Yung transmission, yung hawa-hawa. Nakita na natin ngayon, hindi sa mall. Hindi sa office. Kasi nga, work from home na eh. Paano pa tayo magkakahawa? Hindi na nga tayo nagkikita. Hindi sa eskwela, hindi nga tayo nagkikita. Saan? Okay. Hindi nga sa sabi nila, the public transport. Lockdown nga. Bawal lumabas. So in other words, saan? Bakit nandiyan pa rin? Bakit 20,000 a day? Saan nagkakahawahan? Sa bahay. Therefore, tignan nga natin kung ano magagawa natin sa bahay. Let's do what we can. Okay, ano sinabi sa atin? Magsuot kayo ng mask, face mask. Nagpe-face mask ba kayo sa bahay? Oo. Kung minsan. Face shield. Nagpe-face shield kayo pag kumakain kayo? So in other words, yung mga sinasabi nila, mag-face mask kayo, maghugas kayo ng kamay, at lahat, walang binatbatya, walang silbi yan sa bahay. Kung saan nagkakagulo yung nagtatransmit. Ano ang dapat nating gawin? Yung critical behavior. Na kapag yun ang ginawa natin, bababa ang transmission. Magiging negative 1, lower than 1. And what is that critical behavior? Magpabakuna tayo. That's just it. Kahit na wala tayong face mask, kahit hindi tayo naghugas ng kamay, kung tayong lahat bakunado, hindi na ganun katindi ang pag-transmit ng virus. So the solution here is the critical behavior na hindi pwedeng hindi, dapat gawin, magpabakuna tayo. Kahit naman si Pope Francis, sinasabihin niya na tayo, magpabakuna na kayo. To go for my vaccination is the will of God. Because it is for the common good. Hindi lang para hindi ako tamaan, para hindi ako manghawa.
pag ako hindi tinamaan, most probably, merong malaking chance akong manghahawak. Let's go for our backs. But the other side of life is surrender. Ano ibig sabihin ng surrender? Tiyaga lang. Hintay lang tayo. Tiis. Dasal lang tayo. This is not the time to be a hero. Just hold on. Ano gagawin namin? Surrender nga no? So, sumunod ka doon sa mga sinasabi. Sumunod ka, that is surrender. Hugas ng kamay, social distancing, face mask, face shield, matulog ng maayos, mag-vitamin C, magpa-araw, hugasan ng mainit na tubig, things like that. Simple things. Sunod ka lang. Hold on. Napakasimple. Ordinary things. Magpabakuna ka. That's how we believe that life is something big. We can control it only to a certain extent. At a certain point, we have to surrender. So we have to balance these two. Yan lang po eh. So getting vaccinated and doing the little protocols, health protocols, is an act of faith that we do in life. An act of faith in the Creator of life. Since life is bigger than me, life, therefore, God is telling me that life is a huge mystery. Hindi ko mauunawaan ng lubusan ang buhay. Hindi ko mauunawaan ng lubusan ang aking biyahe sa buhay, ang mga nangyayari sa akin. Life is a mystery. I don't know what's gonna happen to me tomorrow. That is a mystery. And now at this moment, mystery is very strong. I don't know if I'll still be alive. And part of the mystery of life during this pandemic is the follow time. Follow time. Yung follow time, yan yung panahon sa pagitan ng pag-aani sa lupa, harvest, ani, at pagtatanim muli, harvest, planting season again. So, mula sa pag-ani, pag-harvest, at pagtanim uli, walang nangyayari, walang nakatanim eh. So, walang bunga. So, walang silbi yung lupa. That is what you call follow time. Okay? Yung walang nangyayari. So, para mas maganda, ganito gawin mo. Lunes, nag-harvest ka. Martes, tamnan mo na kaya para kumita ka na madami, di ba? Hindi nakatiwangwang yung lupa. Tama? Pag ginawa mo yun, tatawanan ka nung farmer. Tatawanan ka niya. Bakit? Kasi mula sa pag-ani mo, harvest, at pagtatanim mo uli, pabayaan mo muna yung lupa. Bigyan mo siyang panahon. Minsan, napansin ko yan, na-assign ako sa aming retreat house sa Batulao. So, madami doon mga tanim sa mga hills, mga hilly place. At madalas na tinatanim ng mga, dahil nga pababa ang mga terrain, tinatanim ng mga ng mga tao roon, kamote. Kasi maintenance free ang kamote. The moment tinusok mo siya na mag-isa eh. So yun, puro kamote. Inani nila yung kamote. Okay? Kunyari, ewan ko lang, inani kunyari yung kamote ng Pebrero. Okay?
Marso, wala silang ginagawa doon sa lupa. Abril na, wala pa rin silang ginagawa sa lupa. So binanggit ko doon sa matanda, yung kasama namin doon, yung driver. Sabi ko, Mang Felix, tignan mo. Sinasayang nila yung lupa. Hindi nila tinatamnan. 2 buwan na nakatiwangwang yung lupa. Sayang. Nakangiti lang yung matanda. Sanay sa lupa yung matanda. At sabi sa akin, Padre, kailangan pong ganyan yan, nakatiwangwang. Para huminga yung lupa. Para magpahinga yung lupa. Napagod siya eh. Nagbigay siya ng buhay. Kaya dapat muna siyang magpahinga. Yung walang nangyayari. Sayang ka ko yung lupa. Hindi ko. Sabi niya. Akala nyo walang nangyayari. Sa totoo lang, habang nagpapahinga yung lupa, nagpapataba. Kumukuha ng bagong sigla. Nagkakanda yung lupa para susunod na planting season. Sinisip-sip niya ang ulan. Sinisip-sip niya ang sustansya ng araw. Nagpapataba. Walang nangyayari. Tingin natin walang nangyayari. Pero sa kalooban ng lupa, nagpapataba. Naghahanda na siya uli. Ngayon, pagkayan, tinamnan mo, umani ka, kinabukasan, tinamnan mo uli, ay mapapagod na gusto yung lupa. Dadating yung panahon, wala na, kahit na magtanim ka na magtanim, walang mangyayari. Wala nang maibibigay yung lupa. Ang sagot ni matanda, bayaan lang po natin yung lupa. Bayaan lang natin. May nangyayari. Hindi lang natin nakikita. That is mystery. May nangyayari. Hindi ko lang nakikita. May nangyayari. Hindi ko maunawaan. May nangyayari. Hindi ko matanggap. COVID time is follow time. It is a moment of emptiness, but it is a pregnant emptiness. Ang tingin ko dito sa nangyayari sa atin dito, merong renewal na nangyayari sa atin dito. From the pandemic, we can emerge worse people, kanya-kanya, or we can be better people, damay-damay, tulong-tulong. Dito sa pandemic, pwede nating ilabas lahat ng kagalingan natin, kabutihan natin, community pantry, tumulong tayo sa isa't isa at lahat ng ganyan. Pwede rin naman magswapangan tayo, gamitin natin paraan para kumita tayo ng bilyones. No. It is a moment of pregnant emptiness. Life slows down. Walang nangyayari. Nagpapataba ang buhay. Alam mo, may nagtanong sa akin, tinanong niyo sa akin, how long? Sa isang talk naman na hiningi nila sa akin, ang tanong, nasaan ang Diyos? Where is God? Ang aking sagot, nandyan siya, hindi mo lang makita. Nandyan siya, hindi mo lang maramdaman. Bakit naman ganun ang Diyos nagpapakipot pa? Hindi siya nagpapakipot. Ang Diyos ay talinghaga. God is a mystery. And so when we are in front of mystery, God is in action in His mysterious ways. If you cannot accept life slowing down, empty, nothing happening, I'm afraid you cannot accept God as He is.
We stick to a God that we expect. We want a God that we can control. That is not God. Nasaan ang Diyos? Kaharap natin, ayan, misteryo ang dinadaanan natin. Ayan ang Panginoon. Hindi ko maintindihan. Hindi mo naman talaga maintindihan ng Diyos eh. Sumunod ka lang. So I would suggest, this pandemic is a gift of God for us to take a rest. Ito yung nakakalimutan na natin ngayon. Ayaw na nating magpahinga. Pati yung linggo, yung 7th day, which is the time to rest. And it is a commandment that on the 7th day, you take a rest. It is a commandment. Ang ginawa natin, yung 7th day, yung linggo, naghahanap tayo ng lakad, naghahanap tayo ng magagawa, ayaw nating magpahinga. Ayan, persado tayo ngayon magpahinga. Take a rest. Madalas kaya tayo namumroblema, hindi dahil walang solusyon. Tinataranta natin sarili natin, hindi tayo makakita ng solusyon. Tumigil ka kaya muna. Dakdak ka ng dakdak eh. Tumahimik ka kaya muna. Take time to rest. Second, it is the time to reflect. Kapag ikaw nakapagpahinga, tumahimik ka. Alam mo, follow time, di ba? Kala mo wala nangyayari. Yung mga katotohanan na daladala mo sa pagkatao mo, lalabas yan. Mga tanong na importante talaga, na madalas hindi mo tinatanong, tulad ng, masaya ba ako talaga? Ito ba talaga ang buhay na gusto ko? Am I in a place in life where I am meant to be now? With rest comes reflection. Kaya kung minsan, madali tayong mapagod. Hindi dahil mabigat ang buhay. Kakalog-kalog. Walang laman ang ating kalooban. An empty spirit will not be able to handle the mystery of life. Because the answers, my friend, are not out there. They are in your heart. And only a quiet reflection and prayer will open the answers to you. Then finally, it is a time now to make your choices. Ngayong nag-isip ka nang hindi nagmamadali, hindi natataranta, matinong pag-iisip yung ginawa mo, masinsinan. So, alam mo yung gagawin mo ngayon. In fact, makikita mo yung opportunities sa buhay mo. Totoo yan. So, may nangyayari. It's time to rest, to reflect, and redirect our lives. Again, rest, reflect, redirect. This is the way we show that we believe in the mystery. Meron ditong hindi ko pa nakikita. Kailangan ko lang manahimik. Kailangan ko mag-isip. Kailangan ko lang magdasal. There is a blessing for me. And where will this lead us? Life is bigger than me. Life is a huge mystery. So let me warn you, life will never be business as usual. Balik tayo sa dating gawi. That is a wrong expectation, unrealistic,
it will never happen again. Ang buhay natin nagbago na. Just think of technology. Dependent na tayo ngayon sa technology. Gusto mong kumain, di magluto ka. Ngayon, hindi. Gusto mong kumain, di magpa-deliver ka. Di ba? Mas madali kaya. Wala ka pang uhugasan eh. Wala kang iluluto. Tipid sa kuryente, tipid sa gasol. Eto ka ngayon. Kilala mo ba kung sino yung nag-deliver ng pagkain mo? Kilala mo ba kung sino nagluto ng pagkain mo? Grabe, no? Pinapasok mo sa katawan mo, hindi mo nakilala. In other words, okay na rin na kahit na hindi kita kilala. Galing, no? Okay na rin kahit hindi tayo magkakilala. Ganun ba yun? Pero yan eh. Yan ang buhay natin ngayon, di ba? Eto tayo ngayon. Yung iba sa atin, akala nila, pagka sila sumusunod sa misa, sa Facebook, sa internet, sa Zoom, nagsimba na sila. Hindi po. Nanood lang kayo ng misa. Sa totoo lang, suspended yung obligation for Sunday Mass. Ano yung nasa TV? Ano yung nasa internet? Ano na lang yan, para kahit ng papano, matuloy pa rin yung devotion natin at lahat, yung makalapit pa rin yung simbahan sa inyo. Pero hindi yan pampalit sa obligasyon mo na pag nanood ka ng TV, pwedeng hindi ka na magsimba sa simbahan. Pero ganun ang iniisip natin, di ba? So ano nangyari? We might be confused. And some of us are okay with that. Kaya nagtatanong na sila ngayon, pwede bang confession online? Pwede bang blessing online? Excuse me? Kumisan, yung substitute, akala natin that is the real thing. There is a lot of ambiguity going on now. Yan ang buhay natin ngayon. So, hindi tayo babalik sa dati na kontrolado natin lahat. Life will never be as usual. Yung tinatawag nilang new normal, hindi totoo yun. The new normal is something you build. It's not something that's gonna fall on you. Why? Bakit iba na? Ate, kuya, dumaan ka na sa misteryosong saglit, stage ng buhay. And mystery will definitely change your heart for better or for worse. Why? You are not in control. Kaya, tanong ko lang, kumusta ka na? Kumusta ka na ngayon? Meron po akong 5 sagot dyan, pumili kayo. I am still shocked and helpless. Hindi ko pa rin matanggap ang nangyayari. I am often irritable and angry. Lahat na lang ng bagay mali. Or, I want life to return to us before. Gusto ko bumalik na sa dati, yung pamumuhay natin. Balik na sa office, balik na sa pagsisini, mag-golf na ako. Or, alam ko iba na mangyayari, pero hindi ko alam kung naman, I feel lost about the future. Alam ko iba na to pero taranta lang ko, hindi ko maintindihan. Parang wala akong pag-asa. I don't expect, parang bahala na! Or I allow hope to grow in me. May magandang ibubunga to Sandali lang, ha? Ayusin natin to, okay? Baka kailangan ko na magtayo ng coffee shop. Yung mga ganyan, di ba? I allow hope to grow in me. Ay, nako. Ito ngayon, bibisitahin ko si Lola na mas madalas ngayon.
Okay, something hope, something I can do. Okay, darling. What is your answer? A, B, C, D, E. Ano ang basic attitude mo ngayon? Kung nasa A and B ka, you are preparing yourself for a breakdown. A, B, C, D, E. So, how long? How long? Ewan ko. As long as you can handle it. Sinabi natin, basically, tatanggapin mo lang acceptance. Wala kang magawa. You just have faith. Believe that God is present. Bakit naman tumatagal pa kaya? So that your faith, your surrender, can become confidence, fortitude, courage, strength of character. Only when your faith is tested by fire will it become gold, confidence. So dati tinanggap mo lang, wala kang magawa. Ngayon, panyaninindigan mo na. May mangyayari dito Sandali lang, maghintay tayo. And only a confident soul will discover that life is resilient. Na ang buhay, kahit na ilang bagyo ang dumating, tumaob ang mga puno, may mga bagong puno na uusbong. Kapag ikaw ay nasugatan, hugasan mo lang yan. Gagaling mag-isa yan. Sa ayaw at sa gusto mo, babawi yan. Gaano man kadilim ang gabi, bukas sisikat ang araw. Sa ayaw at sa gusto mo, babawi yan. Bahagi ng buhay yan. Life has this instinct for resilience. Babawi yan. Babawi yan. At the beginning of the 1900s, after the First World War, there was the Spanish flu pandemic. Millions died. Life moved on. In the middle of the 1800s, during the time of Don Bosco, there was the time of the cholera. Millions died. Life moved on. During the Middle Ages, there was the bubonic plague, where 1/3 of the world's population died. Life moved on. And the story of Noah, when God destroyed the earth, life moved on. Life will move on. Life is resilient. You will not smile about it if you have not that confidence of the Spirit, but confidence starts with surrender. Acceptance, embracing the mystery. That is hope. So my recommendation, instead of asking how long, prepare your heart. Do not be afraid to hope. Do not be afraid to hope. Just let life flow. Let it flow. Life is a gift. Huge, mysterious. What a gift. More than you can handle. So welcome. Let it flow with its mysteries and pains. Love the moment. Kung gusto mong matiis ang isang bagay, mahalin mo. Mahalin mo ngayon, mahalin mo uli, mahalin mo bukas, mahalin mo susunod na bukas, araw-araw mahalin mo. Alam mo, dadating yung araw, mahal mo na yung tao na yun o yung bagay na yun. Hindi mo na nakikita yung hirap at kamalasan. Love will give you the strength to carry through. And love will make you see the beauty around you. Love the moment.
Let this be a moment of love for us. Second, expect good things. Kung ine-expect mo, mamamatay ka na bukas, mamamatay ka nga. Hindi ka naman mag-iingat kasi alam mo mamamatay ka na. Pero kung ine-expect mo something good, that there will be something beautiful after this pandemic, good things will happen. It's how you look at it. Third, trust the emptiness. Remember the fields? Remember the fallow time? Akala mo walang nangyayari? Akala mo natutulog ang Diyos? Busy kaya siya. Inspire others. This is the time when we have to bring the best in us so that we could bring out the best in other people. Kung masaya ang buhay, komportable ang buhay, kahit na papetik-petik lang tayo, pwede na. Pero ito mga ganitong sitwasyon, kailangan we have to bring out our best. Inspire each other. Thank God. Thank God. There is always something to thank God for. Thank God. Flow graciously. This is the time to let life flow through you and give generously to people. Be generous with your time. Be generous with the company. Be generous in taking care of people. Just be generous to one another. Walang bayad. Just be generous. That's how we will do it day after long day. Then look after the community. When we are comfortable, we tend to look only at ourselves. It is when we are in tears that we start to be conscious of other people who are also in tears. This pandemic is the time to take care of each other. Overcome with joy. If you want to inspire people, you better show the joy in your heart. Joy means trying to be at peace with everything that is happening, accepting it with peace. And finally, win with the family. You can never do it alone. We have to win together. We will rise together. We will heal as one. Love the moment. Expect good things. Trust the emptiness. Inspire others. Thank God. Flow graciously. Look after the community. Overcome with joy. Win with the family. God bless us all. Thank you so much for the invitation. I hope I satisfied your expectations. Good evening, everybody. Ciao and hasta la vista. Thank you.